Resourcefulness. May sweatshop po. Magandang araw at isang mapagpalayang hapon sa ating mga magsisipagtapos, mga magulang, kapamilya at mga tagagabay, mga panauhin, mga opisyales, guro at kawani ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Kinagagalak namin ipagdiwang ang mga nagsipagtapos noong taong 2020 at mga magsisipagtapos ngayong taong 2021 sa kauna-unahang virtual na programa ng Araw ng Pagkilala. Makasaysayan ang araw na ito sapagkat ipagdiriwang natin ang katatagan at kahusayan ng mga magsisipagtapos sa kabila ng hirap na dala nitong pandemya. Ang tema nating layag, pagtugon sa agos ng panahon ay akma sa kasalukuyang panahon bilang mensahe sa mga magsisipagtapos na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay, dala ang kaalaman,
kasanayan, at pagpapahalagang na ibahagi ng kolehiyo ng ekonomiyang pantahanan upang harapin nila at tugunan ang makabagong hamon ng lipunan at pamilyang Pilipino. Kilalanin natin ang pagsisikap at pagpupunyagi ng ating mga mag-aaral na matagumpay na magsisipagtapos sa kani-kanilang programa sa ating mahal na kolehiyo.
Bagamat tayo ay nasa ating mga tahanan, opisina, o kung saan man, inaanyayahan natin ang lahat na sumabay sa pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas. Ama naming mapagmahal, nagpapasalamat kami sa pagkakataon na makapagsama-sama ang pamilyang CHE, ang aming mga pamilya at mga kaibigan upang ipagdiwang ang matagumpay na pagtatapos namin sa UP. Taus-pusong kami nagpapasalamat sa araw-araw niyong paggabay at sa nag-uumapaw na mga biyaya na inyong inihandog sa aming paglalakbay bilang mag-aaral. Naway, ang mga magtatapos ng clothing technology ay patuloy na suportahan ang kulturang Filipino at paunlarin ang lokal na industriya sa pamamagitan ng malikhain at makabuluhang mga disenyo. Gabayan mo po ang mga magtatapos ng nutrisyon sa kanilang pagpapalaganap ng tamang impormasyong pangkalusugan at sa pagtataguyod ng mga proyekto para sa mga nangangailangan. Pagpalain mo po ang mga magtatapos sa food science and food technology na magkaroon sila ng matalas na kaisipan upang maisakatuparan ang kanilang tungkulin at makapagbigay ng mga solusyon para sa kaligtasan, kalidad at kawalan ng seguridad sa pagkain. Patnubayan mo po ang mga magsisipagtapos ng family life and child development sa pagtataguyod ng mga karapatan ng bata, lalo na ang karapatang mag-aral at sa pagsulong ng kahalagahan ng pamilya sa lipunan. Bigyan mo po ng katatagan ang mga magtatapos ng home economics sa patuloy nilang pagharap sa mga hamon ng kanilang mga tungkulin upang mabigyang daan ang pagbuti ng estado ng buhay ng bawat Pilipino. Gabayan mo po ang mga magtatapos ng hotel, restaurant, and institution management na magkaroon ng dedikasyon na maging mahusay na tagapagpamahala upang pabutihin ang kalidad ng kanilang serbisyo. Tulungan mo po ang mga magtatapos ng interior design na magkaroon ng makabagong pag-iisip habang isinusulong ang ligtas, maayos at abot-kayang mga infrastruktura na magbibigay kasiyahan, seguridad at pag-asa sa bawat pamilya. Patnubayan niyo po ang lahat ng magsisipagtapos upang mas paigtingin ang kanilang adhikaing mapabuti ang pamilya at sambayanang Pilipino. Panginoon, inihahandog namin ang mga talento at karunungan na ipinagkaloob mo sa paghilom at pagbangon ng bawat Pilipino mula sa mga hamon na kinakaharap ng bansa. Ang lahat ng ito'y inaalay at itinataas namin sa iyo para sa pamilyang Pilipino, ngayon at magpakailanman. Magsisimula kami ngayon ng bagong kabanata sa panahon ng pandemya na walang katiyakan. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob at magandang kalusugan upang makapaglingkod ng may karangalan at kahusayan sa sambayanang Pilipino. Amen. Upang formal na buksan ang araw ng pagkilala taong 2021, ating pakinggan si katuwang na Professor Johanna Victoria A. Faustino, ang tagapamuno ng Departamento ng Pananamit at Disenyong Panloob at ng komite na naghahanda ng palatuntunan ito. Galang-galang na Director Celia B. Aluba, Decana Shirley V. Guevara, Vice Chancellor Raquel B. Florento, Assistant Vice President Mary Delia G. Tomacruz, dating Decana Adelaida V. Mayo, Dr. Eleanor A. Maligdem, ang ating College Executive Board, mga kapwa ka-faculty, mga kawani, at mga magulang at kamag-anak na narito at nanonood,
bilang aming panauhin at higit sa lahat sa ating mga magsisipagtapos, mapagpalaya at magandang hapon sa inyong lahat. Sa ating panahon ngayon, sa gitna ng isang pandemya, di lamang hirap ang nararanasan, kundi marahil, kalungkutan at kawalan. Di lamang ng ating mapagpalayang gawain ng nakaraan, kundi mga kakilala at minamahal sa buhay na maaring di na natin kapiling. Totoong hindi madaling harapin ang mga kaganapan, ngunit tayo ay patuloy na umaasa sa isang masiglang kinabukasan. Sa napakahalagang araw na ito ng pagkilala sa inyo, ang ating mga magsisipagtapos sa mga taong 2020 at 2021, nais kong ipabatid ang kahalagahan ng pag-alaga sa ating mga sarili, pagkalinga sa ating mga pamilya at pagdamay sa ating komunidad. Ito ang mga natatanging katangian ng mga home economists ng ating kolehiyo. Maraming mga pagbabago sa ating selebrasyon at natapwat ninanais natin na ito sana ay isang pagkakataon upang tayo ay magtipon-tipon ng face-to-face. Ating tandaan na kahit sa inyong mga TV or computer lamang, masasaksihan ng selebrasyong ito, hindi ito kakapusan sa kasayahan at karangalan na makita ang aming mga minamahal na mag-aaral sa pagtatapos ng isang kabanata sa inyong buhay kung saan kaming inyong mga guro ay naging bahagi. Sa inyong nalalapit na paglayag sa panahon ng matinding agos, huwag kayong matakot. Ngunit naway patuloy ang inyong paglago, dala ang husay at dangal ng inyong edukasyon mula sa ating minamahal na kolehiyo upang tugunan ang mga nagbabagong hamon ng ating lipunan. Muli, sa ngalan po ng faculty at staff ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, isang makabuluhang hapon sa ating lahat. Maraming salamat, katuwang na Profesor Johanna Victoria A. Faustino. Ang susunod na magsasalita ay ang ating panauhing pandangal na ipakikilala ni Dr. Adelaida V. Mayo, dating dekana ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Currently the director for the Philippine Textile Research Institute, or PTRI, a line agency of the Department of Science and Technology, Celia Ilumba is a self-avowed social development advocate with an interest in the practical applications of work across various disciplines, particularly where social science meets business. Early on, the rationale for the chase after numbers had been a question kept in the back of her mind, with her penchant and her question finding satisfaction with an engagement with the Institute for Integrality and a module called Life Incorporated. A graduate of the University of the Philippines with a degree in the Bachelor of Science in Clothing Technology, Celia established a career in foreign liaison, sourcing, operations, merchandise, and general management for the export sector before moving on to various functions in the domestic retail market, spanning operations, buying, merchandising, and general management. She started the Philippine operations of Hong Kong-based Swire and McLean Limited, subsidiary of London-based John Swire and Sons, before proceeding to handle merchandise management of American department store chain H.R. Macy's, and eventually to general and merchandise management for brand marketer Liz Claiborne. It was in the latter and subsequent retail assignment for the same brand that she gained the fullest appreciation for the intricacies of apparel production, given the 360-degree turn of Liz Claiborne, from design to product development, garment engineering, technical applications, mass production, quality management, and shipment. Thereafter, domestic retail operations, handling the buying, merchandising, and marketing of franchised brands was a natural progression. For the length of her term in the export industry, she served in the board of the Foreign Buyers Association of the Philippines, or FOBAP, representing the soft goods or apparel sector, and during which time she participated
and collaborated with various agencies for industry development work ranging from export management to labor and management relations. An advocate of Filipino capabilities, Celia is a micro-entrepreneur and is a recipient of the Goldman Sachs 10,000 Women Business Training Program. She has likewise served as a managing director and trustee for a non-government organization engaged in the provision of educational subsidy, microfinance loans, and community development assistance. She was program manager for the Garment and Textile Industry Development Office of the Department of Trade and Industry, engaging in active interagency and interdepartment work on Philippine tropical fabric with FIDA and DA and PTRI DOST, Clothing and Textile Industry Tripartite Council with the BLR or DOLE, DFA, DTI, Foreign Trade Service Corps on inquiries for the sector, BETP and BITR on trade and market across developments. It is my pleasure to introduce to you our keynote speaker, Director Celia Elumba. Dean Dr. Shirley V. Guevara, Dr. Lady V. Mayo, Dr. Eleanor Malikdem, Chairperson Joanna Victoria A. Faustino, Professor Monica Rayala, the chairpersons of the 5 departments that make up the College of Home Economics, the Departments of Family Life and Child Development, of Food Service and Nutrition, Hotel, Restaurant and Institution Management, Home Economics Education, and of my home department, that of the Clothing, Textiles, and Interior Design. Most important of all, you, our graduates of Class 2020 and Class 2021, family and friends who have joined us today, a very good afternoon indeed. I am deeply honored to speak before you today. Pagpaumanhin po ninyo kung aking pagbabahagi ay gagawin ko po sa salitang Ingles. Napakaganda po ng ating sariling wika na sa palagay ko ay parang masarap na kape. Mainit, matapang, ninanamnam. At matapos mahalimuyak ang natatanging amoy ng sangkap, tayo ay nakapaglalayag at nakakapagmuni-muni. Itong paglalayag na ito, tema natin sa araw na ito ng pagkilala, layag, pagtugon sa agos ng panahon ay may pinanggagalingan, may hugot kumbaga, may pinagmumulan. Sa ating panahon ngayon, ano kaya ang mga ito? At para mas marami ang aking pagbabahagi, Inglesin ko na po kung inyong mamarapatin, sana naman po. I will have 4 parts to this speech, a few words about what we are experiencing today, the role of family and your college coursework, a little bit about me and some words of advice, and finally, thoughts on conscious fashion and consumption. Well, this past 18 months have been unprecedented for our time. Some call it a reset or a reboot. In many ways, it forced the pace for people who wanted to go to work less, for parents who wanted more time with the family, for commuters who were lamenting the state of traffic and the unproductive time spent on the road, and an environment under stress from the carbon emissions, just to name some. Well, things were slowed down, yes, but others were steeply accelerated. In a country where there are 11 cell phones for every 10 people, yes, 110%, and millions of social media accounts, online transactions went up from something like 2% to 56%. That is from window surfing to actual online purchasing in the last year. When countries locked down borders for supply, because they needed their own supply too, they cannot be faulted for that, globalization took over globalization. And in many cases, hyperlocalism saved the day and became the norm. Neighbors became connected, and families, even as they may be physically distanced, were emotionally connected, and even the most senior and tech challenged became social on the web. This is also a time when massive online open courses, or MOOCs, MOOCs, is now not new but will be the norm. What is the norm also in some cultures? The wearing of face masks when they have a cold, and while in their commute or in transit in the trains or buses, well, this too is now mandatory in all countries, and not just when you are yourself sick.
but so you do not have so that but so you do not yourself get sick from others. This reset is a great one, and one that did not come with a pause button. Face masking, safety protocols, and online meetings will really be a now normal for a long time to come. But what of the social norms? What we would have expected as working from the comforts of home may not be what it was cut out to be for some, or for many, right? In some cases, the level of stress has also reached unprecedented levels. Imagine a home with four children attending online classes with limited gadgets and an unstable internet connection. Imagine being in a small space for a prolonged period of confinement. How must it be? Would we want to know, or would we not want to know who or how many are thriving, what makes them thrive, so that more may emulate their practices and share good vibes? Perhaps the full appreciation for economics of the home is lost to us in the busyness of daily life, not just the business of living. This life in the ordinariness, in the fact that it is always there, day in and day out, that leads us to take it for granted. When we think about it, how many of us were schooled in the art of marriage, of running a home, or the science of raising children, the basis for hospitality or management, or the technology of making clothes? There is a science that goes into the art of making. There is techne or technique, best practices, if you will, expressed into habits of virtues that also goes into the act of being. And we must always remember we are human beings, not human havings or human doings. And so you must take special pride in the coursework you have undertaken because you form the basics for the quality of life befitting the human being made in the likeness and goodness of a generous God. A special pride of place that must also come with a deep sense of responsibility as it is meant to contribute to the national development, for example, of a country. In the present term, in our Ambition Natin 2040, which is the collective long-term vision and aspirations of the Filipino people, we aspire to enjoy a strongly rooted, comfortable, and secure life. From the home to society and back in a virtuous cycle, we would hope. And it starts with the individual living in the home and with the family. The college is a bulwark for the very foundation that will make of this layag, this sail, traverse the realities of today. The education, technical and otherwise, the culture with which the college is engaged, the student body. This provides the backdrop, the foundation, even the lens through which our graduates will view and engage the world of work, if not the world at large. I would like to believe that the family, the home, is still the very foundation of foundations, where life skills are honed, the wind beneath our graduates' wings, so to speak, and where they understand by experience the cardinal virtues of fortitude, temperance, prudence, and justice. The home is a microcosm of society, as you must already have heard countless of times. This is what that first school, this is that first school where we learn family life, what and how to cook, how to make of the house a home, bright and cheerful, how to live in harmony or not, how to give, how to take, how to share, how to love. And even if we do not experience the positives in the home life, there is still invaluable learnings in the silver linings and turning this into good. At least this is what we hope for, the ideal. I come from a family of simple means. Education was one thing my parents wanted to make sure we had. Be that as it may, we were not a very academic family. As luck would have it, the religious sister of the school I was attending called a number of us one day to her office and advised us that she received college application forms to the UP as sent to them by the UP. I distinctly recall how she was not really encouraging us to do so, but perhaps she felt she should still check the pulse, the pulse of the students. I took one of the forms, and to this day, I do not recall why I was invited to that meeting because I was not at the top of my class. Totally clueless, UP was the only school to which I applied. Years after, it dawned on me and it continues to confound me. What if I did not make it? What if I was not one of the 1,500 accepted from among the 25,000 applicants? Wow, woe would be me, right? It occurred to me that I must be God's favorite child to have allowed the situation to unfold as it did. Some of you may know I'm not a career government employee. In fact, I'm a late bloomer in government service. I am also a sort of an anomaly. The Department of Science and Technology is made up of doctors,
and scientists and engineers. Truth be told, miss pa po ako. Fortunately, that has not stopped the system from allowing me to work on an industry sector for which I have a great affinity. The circumstances that has brought me into this, or the story behind this, is in itself a big story. The notion that I am God's favorite child, therefore, is reinforced. Fewer may know that I came into UP with an interest in psychology and physics. That sciences have always intrigued me, as it does to this day. But the realism of all the math and calculus took the better of my idealism, and as fortune would have it, my future sister in law then, whom some of you may know and fondly remember, Patricia Elumba, or Teacher Patty, introduced me to the Bachelor of Science in Clothing Technology program. It was the ideal blending of art and science, and today I know that in textiles is a convergence as well of culture and technology, tradition and innovation, ideas that may at first blush seem to be at cross purposes, but which are really complementary. Allow me to share a few things of what I have learned over the decades of professional work life, and especially in the last one, as baon for your paglalayag. First is for you to show up. No brainer, right? You have to show up. Otherwise, there's nothing to talk about or nothing to know of. Because I had no government work experience, during my first 3 years in the service, I showed up to every invitation sent to me by other agencies, even as it may not have anything to do with what I was doing. One, it was to show support for them, their effort and respect for their work. Second, it was for me to learn the ropes or pick up a thing or two, from the way seats were set up in a conference to the engagement of the community. There was always something of value I could fall back on when the time required. Second, be present. Multitasking is a myth. The brain cannot devote fully the attention required to two different things. Sure, you can read or be on the phone while you're on a treadmill, but that still takes away involvement or pleasure from one to another. It is not full on engagement and does not provide a sense of satisfaction or contentment for having accomplished something concretely. Now we know this is a big challenge in today's reset without the pause. For one, all of a sudden bilocate? Before the pandemic, I thought only Padre Pio could do that. I would be surprised if there is not one from among us here today who has not been in two separate meetings or webinars or live streamed events at the same time. Some may have been in three, one ear in one, the other in another, and eyes on a third. That is crazy, right? So if you care about your mental health or those you live with, you will also practice GOD, gadget and online distancing. Thirdly, remain odd. Find the awesome. Saint Jose Maria Escriva, in a 1967 homily passionately loving the world, he said, there is something holy, something divine, hidden in the most ordinary situations, and it is up to each one of you to discover it. And fourth, realize that life is all of a piece and that you are a part of a whole, with the whole being bigger than the sum of its parts. What applies in the home setting applies to life in the college, to life of the nation. Where are we in this wholesomeness? The laws of nature are immutable. We did not create them or invent them. We discover them. We find out about them. We understand them. They have always been there, waiting for us to discover them. What do we do about this awesomeness? And we bring this to the final piece of this musing. We will always live in times unprecedented, some with more precedence than others, but certainly each unique and special because it is made up of unique and special individuals by people like you who live in these times, in those times, in these times. You are contingent, you are necessary. You have a role to play to make things happen. And even this has to be appreciated in the context of history through the lens of time, which puts us in one tiny dot in the space time continuum, lest you get a bloated sense of self. And the question would be, what were you doing with what you were given in the circumstances you had been provided at that point in time? As we try to go back to times past of what we thought of as normal, would it be business as usual? To begin with, what should be the measure of normal? Please indulge me with one final bit of musing, which, while it was in relation to the context of sustainable fashion, could very well apply to food, shelter, family, and home. About a year ago today, or on June 20, 2020 to be exact, I stumbled upon something I wrote. Working in the confines, which at the same time is the comfort of home, has brought one to go into musings on the nature and the essence of things.
So while the question of conscious fashion brings the quick and easy answer for me of fashion for keeps and fashion that keeps, these have philosophical underpinnings. It is for keeps because at its core is a knowledge and understanding that we of the humankind are social beings in community with others in particular, with systems at large, and with nature in general. In so doing, or in so knowing, we become respectful of how we treat and work with others and how we produce and use things. It keeps because it is not bound by time and place. That which makes us laugh and cry today in our country will be true for other persons in another part of the world tomorrow, and even today. We are all created beings of a loving God, and we realize that we have a responsibility to do right by others and by planet Earth. That is the consciousness at work. This has informed the direction I have chosen to undertake at the Philippine Textile Research Institute. In practical terms, we advocate the use of what we have, an abundance in natural textile fibers and dye sources, traditional textile skills, creative minds, and enterprising spirit. At the PTRI, we crafted a circularity framework which has aligned our research and development agenda in science and technology, anchored on the philosophy of closing the loop on fashion. At the heart of this is Tela Pilipinas, an acronym for Textiles Empowering Lives Anew, and which really is a campaign that calls for a return to the roots of industrialization through textiles, an industry we are sorely missing despite clothing being a basic and essential along with food and shelter. Tela Pilipinas advocates localized systems of integration where the output of one process becomes the input to another, and the process and the output of that input is the input to another process. And with the idea that we produce what we use and we use what we produce. I skipped some parts to go to this part. It is value transformation with the highest benefit accruing to the very location where the raw materials are available. Imagine if we can have a ripic in many parts of the Philippines, transforming materials that are grown in abundance in the very locations. This will be conscious fashion at its finest. In closing, true to all of life being a piece, allow me to paraphrase from a reimagined Cinderella film: take courage and be kind. To our class of 2020 and class of 2021, fear not, be not afraid, take courage, for God has conquered the world. Be meek, be gentle and humble of heart, be kind, for by the love we have for one another, we will be known. Maligayang paglalayag at magandang araw sa ating lahat. Sa pagkakataong ito, tayo ay hahandugan ng isang natatanging bilang ng pagtatanghal mula sa ating mahuhusay at talentadong mga mag-aaral. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimik at kanya-kanyang hangat sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sekretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. Kung sakaling gipitin ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan.
minsan ay parang wala ng bukas. Sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag, na para bang tayo'y mauubusan sa ilalim ng bilog na buwan. Mga tiyan natin walang laman, ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaon ang kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari, kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot ng kahapon. Di na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong angking talento. Sa pagkakataong ito, ating kilalanin ang mga nagsipagtapos noong taong 2020 at magsisipagtapos ngayong taong 2021 mula sa mga programang di graduado ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Ang araw ng pagkilala na ito ay nagpapatunay sa husay, puso at katatagan ng ating mga mag-aaral na nagpursige sa gitna ng hamon ng pandemya. Narito ang mga tagapangulo ng bawat departamento upang salubungin ang mga kandidato mula sa mga programang di graduado. Mahal na Dekana Shirley V. Guevara, kagalang-galang na Director Celia B. Ilumba, mga magulang, mga kapwa-guro at mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato mula sa Departamento ng Pananamit at Disenyong Panloob, mga bagong henerasyon ng mga clothing technologists at mga interior designers na ipinapairal ang kahalagahan hindi lamang ng panlabas na anyo ng kanilang mga disenyo, kundi maging ang konteksto naman nito. Ang mga kandidato para sa mga di-graduadong programang Bachelier sa agham ng Teknolohiyang Pananamit at agham ng Disenyong Panloob ay handa ng makipagsapalaran sa mundo ng profesional na daladala ang hiraya ng kolehiyo na maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino.
Mahal na Dekana Shirley V. Guevara, kagalang-galang na Director Celia B. Eluba, mga magulang, mga kapwa-guro at mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa Bachelier ng Agham ng Pagpapaunlad ng Pamilya at Bata. Ang mga kandidato ay hinubog ng departamento hindi lamang sa aspetong teoretikal, kundi maging sa praktikal na pagsasanay upang maging pinuno sa larangan ng pagpapaunlad ng pamilya at bata at sa pagtuturo sa mga kabataan sa kanilang mga unang taon bilang mag-aaral. Mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa Bachelier sa Agham ng Pagpapaunlad ng Pamilya at Bata.
mahal na dekana Shirley B. Guevara, kagalang-galang na Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapwa-guro, at mga panauhing, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa Bachelier sa Agham ng Nutrisyong Pampamayanan at Bachelier sa Agham ng Teknolohiyang Pampagkain. Sila ang bagong henerasyong tapat sa kanilang pangakong paunlarin ang pamumuhay ng lipunang Pilipino sa pamamagitan ng kanilang kontribusyon sa pag-aaral ng pagkain at nutrisyon. Mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa Bachelier sa Agham ng Nutrisyong Pampamayanan at Bachelier sa Agham ng Teknolohiyang Pampagkain.
Kagalang-galang na Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapaguro at mga panauhin. Kinagagalaw kong ipakilala ang mga kandidato para sa programang graduado ng Departamento ng Edukasyon sa Ekonomiyang Pangtahanan. Kaakibat ang kadalubhasaan sa pananaliksik sa larangang pinaglinangan, sila ay handa nang humarap sa mga hamon ng makabagong panahon upang paunlarin ang pamilyang Pilipino. Mahal na Dekana Shirley V. Guevara, kagalang-galang na Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapaguro at mga panauhin. Ikinagagalo kong ipakilala ang mga kandidato para sa batsilyer sa agham ng pamamahala sa otel, restaurant at institusyon para sa taong ito. Sila ang mga bagong henerasyon sa industriya ng magiliw na pagtanggap. Sa kanilang dedikasyon at determinasyon, ikinagagalak kong ipabati na handang-handa na ang mga kandidatong maging pinuno sa nasambit na industriya sa bansang Pilipinas at maging sa ibang bansa. Mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa batsilyer sa agham ng pamamahala sa otel, restaurant at institusyon.
Congratulations sa inyong lahat. Atin namang kilalanin ang mga nagsipagtapos noong taong 2020 at magsisipagtapos ngayong taong 2021 mula sa programang graduado ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Mahal na Dekana Shirley B. Guevara, kagalang-galang na Director Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapwa-guro at mga panauhin, kinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa bachelier ng agham ng pagpapaunlad ng pamilya at bata. Ang mga kandidato ay hinubog ng departamento hindi lamang sa aspetong teoretikal, kundi maging sa praktikal na pagsasanay upang maging pinuno sa larangan ng pagpapaunlad ng pamilya at bata at sa pagtuturo sa mga kabataan sa kanilang mga unang taon bilang mag-aaral. Mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa bachelier sa agham ng pagpapaunlad ng pamilya at bata. Mahal na Dekana Shirley B. Guevara, kagalang-galang na Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapwa-guro at mga panauhin, ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa programang graduado ng Departamento ng Agham sa Pagkain at Nutrisyon. Kaakibat ng kahasahan sa pananaliksik sa larangan ng agham sa pagkain, sila ay handa ng harapin ang mga hamon ng makabagong panahon para sa pagpapaunlad ng pamilyang Pilipino. Mahal na Dekana Shirley B. Guevara, kagalang-galang Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapwa-guro at mga panauhin. Kinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa programang graduado ng Departamento ng Edukasyon sa Ekonomiyang Pangtahanan.
Kaakibat ang kadulumhasaan sa pananaliksik sa larangang pinaglinangan, sila ay handa nang humarap sa mga hamon ng makabagong panahon upang paunlarin ang pamilyang Pilipino. Mahal na Dekana Shirley V. Guevara, kagalang-galang na Direktor Celia B. Elumba, mga magulang, mga kapaguro at mga panauhin. Ikinagagalak kong ipakilala ang mga kandidato para sa programang graduado ng Departamento ng Pamamahala sa otel, restaurant at institusyon. Kaakibat ng kahasaan sa pananaliksik sa larangan ng pamamahala sa otel, restaurant at institusyon, sila ay handa ng harapin ang mga hamon ng makabagong panahon para sa pagpapaunlad ng pamilyang Pilipino. Congratulations po sa inyong lahat. Pakinggan naman natin ang mensahe mula sa ating mga mag-aaral na nagkamit ng pinakamataas na General Weighted Average o GWA sa lahat ng mga kandidato sa di-graduado at graduadong programa ng ating kolehiyo. Marami sa atin ay maihahambing ang ating buhay sa isang paglalayag sa maalon na karagatan. Nagsimula ang ating paglalakbay sa Universidad ng Pilipinas sa isang pangarap bilang mag-aaral, puno ng pag-asa at pagpupunyagi na may pangunahing layunin na matuklasan ng mundo. Inihanda natin ang ating mga sarili sa mga maaari nating kaharapin. Minsan, ang dagat ng ating beauty life ay payapa at ang simoy ng hangin ay ginhawa para sa ating katawang magod sa araw-araw ng paglalayag. Ngunit, minsan din naman, malakas at nakakatakot ang mga alon at tila ba kung saan-saan tayo dinadala ng malakas na ihip ng hangin. Na kahit na ano pa ang ating paghahanda, ay wala tayong magagawa. Tulad ng pandemyang kinakaharap ngayon. Napakaraming naantalang plano, naging hamon ang pagpapatuloy ng mga klase. Ngunit higit pa rito ay naging malaki rin ang hamon ng pandemya sa ating lipunan, sa ating buhay pamilya, at maging sa kalusugan at kabutihan ng bawat isa. Gayunpaman, narito tayo ngayon, nalampasan ang pagsubok at magkasama para sa ating pagtatapos. Sa nakalipas na 4 na taon o higit pa sa ating di-graduado o graduadong programa sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, marami tayong nakasalamuha na bumabay sa ating paglalayag. Mga guro, thesis advisor, mga kaklase at mga kaibigan. Binabalik-balikan din natin ang ating pamilya at ang Diyos na nagbigay sa atin ng aral, tulong at suporta upang malampasan ang mga hamon sa ating paglalakbay. Kaya naman, lubos ang ating pasasalamat sa Kanya. Unang-una, salamat sa ating mga guro na nagbukas ng ating isipan at naging modelo sa ating bukas sa loob ng pagbabahagi ng ating mga kaalaman at talento, lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng nakakarami. Salamat din sa ating mga kaibigan, mga kapwa nating mag-aaral, at sa mga profesor na isinulong ang pagiging mahabagin o compassionate
sa panahong kinakailangan ito. Kolektibo tayong kumilos upang tapusin ang semestre. Kaya, ating sigaw ng 1UP at No Student Left Behind ay pinakinggan ng administrasyon. Maraming salamat sa ating mga kapamilya na pinagmumulan ng lakas, suporta at pagmamahal. Salamat rin sa pamilyang nabuo natin sa UP at sa CHE na patuloy tayong tinutulungan upang maabot natin ang ating full potential. Ang aming pagtatagumpay sa paglalayag na ito ay tagumpay rin ito. Lubos din ang ating pasasalamat sa minamahal na Panginoon sapagkat lahat ng ito ay natupad dahil sa Kanya. At higit sa lahat, salamat sa buong CHE Batch 2020 at Batch 2021. Sa kabila ng paghihirap at kawalan ng pag-asa, ay pinili natin magpatuloy at magtapos. Salamat sa inyong katapangan, sa inyong dangal at husay. Sa ating paglalakbay bilang mga scholar ng bayan, ating natutunan na ang pagbabago ay hindi mapipilitan. Natutunan natin na ang pagtanggap nitong pagbabago ay kinakailangan sa ating pagsunod sa buhay. Ang paglalayag natin sa universidad ay nagpakita sa atin na minsan ay mabuti ring tanggapin ang mga di katiyakan sa buhay, yakapin ang mga tanong sa ating puso at magpatuloy ng matatag sa kabila ng paghihirap. Sa wakas, matapos ang mahabang paglalakbay, nandito na tayo. Ngayong natapos itong ating paglalakbay sa kolehiyo, may responsibilidad tayong ipasa sa iba ang mga aral na ating natutunan. Sa pagtatapos ng ating pag-aaral ay nagsisimula pa ang isa. Tayo ay maglalayag pa. Ating isa puso na sa bawat layag natin. Kasama natin ang ating pamilya na tagabigay ng lakas at suporta. Naway tayo ay maging instrumento ng Diyos na maging mas mabuting tao sa ating makakasalamuha. Sa ating pagpapatuloy, balik-balikan natin ang ating baong kaalaman, ang tiwala ng ating pamilya, ang kumpiyansa at kahanapaan. At tandaan na sa bawat layag ay kailangan tayo ay makabago, malikhain, at may baong positibong pananaw. Ipagpatuloy natin ang paglalayag upang lalo tayong matuto sa pamamagitan ng makabagong paraan ng pag-aaral. Buksan natin ang ating isipan sa mga lugar na maaari nating tahakin. At kung tayo ay patuloy na maglalakbay sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ating mga kaalaman, ito ay magsisilbing inspirasyon na tumibay ang ating sariling kakayanan, makapagsilbi sa ating kapwa Pilipino at sa buong mundo. Iminumungkahi ko rin na sa ating tatahaking landas, maging sa trabaho man ito sa muling pag-aaral, ibaunin natin hindi lamang ang mga natutunan natin sa ating kurso, ngunit pati na rin ang ating pagpapahalaga sa kolektibong pagkilos at sa pagiging mahabagin. Maging intentional tayo sa pag-unawa sa sitwasyon ng mga taong ating makakasalamuha. Bilang mga magsisipagtapos ng kolehiyo ng ekonomiyang pantahanan, ngayon higit kailanman, ipinakailangan tayo ng sambayanan upang mapabuti at mapahusay ang kalidad ng mga araw-araw nilang buhay. Sana ngayon at magpakailanman, isaalang-alang natin sa bawat gawain ang pinakadiwa na itinuro sa atin ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Ang paggamit di lamang ng utak, kundi pati na rin ng puso sa pag-aksyon. Ngayon, bilang mga magsisipagtapos sa kolehiyo, at higit pa bilang magsisipagtapos sa Universidad ng Pilipinas, alalahanin natin ang ating ugnayan sa ating pamilya at ang tungkulin natin sa paaralan at komunidad. Ang ating mga pangarap ay hindi lamang pangarap natin, kundi pangarap na rin nila. Naway manatili tayong matatag at mapagmalasakit sa ating patuloy na paglalayag pagkatapos nitong araw. Dalangin ko na sa ating mga susunod na paglalayag, isa puso at isa buhay natin ang ating adhikain. Bilang graduate ng UP Diliman, ang patatagin at palatuin ang ating sarili. Maglingkod sa ating pamilya, sa ating kapwa, at higit sa lahat sa Diyos. Mga kapwa ko eskola ng bayan,
Tayo na at lumayag patungo sa mabuting bukas para sa minamahal na bansang Pilipinas. Pagbati sa Batch 2020 at 2021. Padayon mga scholar ng bayan. Padayon, mga eskola ng bayan. Padayon, mga scholar ng bayan. Padayon, mga eskolar ng bayan. Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Formal na igagawad ni Dr. Eleanor A. Malikdem, Pangulo ng Samahang Pang-Alumni ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan sa mga magsisipagtapos ang kanilang pagiging miyembro sa nasambit na samahan at pamumunuan ang panunumpa ng ating mga bagong miyembro. Ako si Shanilyn Badone Ocampo ay taus-pusong nanunumpa na isa sa katuparan ng buong husay at walang pag-iimbot ang mga tungkulin na kaatang sa akin bilang kasapi ng samahan ng mga nagsisipagtapos sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, Universidad ng Pilipinas. bilang kasapi ng samahan ng mga nagsisipagtapos sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, Universidad ng Pilipinas. At ipinangangako kong ako'y magiging tapat na nagtapos sa kolehiyong ito. Ako'y magiging tapat na sa kolehiyong ito. Sa lahat ng pagkakataon, patnubayan nawa ako ng may kapal. Sa lahat ng pagkakataon, patnubayan nawa ako ng may kapal. Congratulations. Ang tagumpay ng ating mga mag-aaral ay hindi makakamit kung wala rin ang pagsisikap, pagkalinga, dedikasyon, suporta at pagmamahal ng kani-kanilang mga magulang, nagagabay at kapamilya. Panoorin at pakinggan natin ang mensahe ng pasasalamat ng ating mga mag-aaral. Hi, Mom and Dad! Hi to my parents! Hi, Mama Maring, Papa Jojo! Hi Mom, hi Dad. Mama Dora and Papa Bert. Maraming Salamat po! thank you, parents! Thank you so much for all the support that you've given me and for not giving up on me, even though I had some questionable choices in life. You continue to inspire me to keep growing, dreaming, and believing. Thank you. Ang pagtatapos namin ay hindi lang aming tagumpay, pero tagumpay din ng iyong pagsusumikap. Thank you for never giving up on me. For the gift of my education, this is all for you. Lagi ako nagpapasalamat sa Panginoon na kayo ang pamilya ko. Maraming salamat. Mahal ko kayo. We hope you never forget that. We thank you and love you so much. Mahal na mahal ko kayong lahat. Love you very much. I love you. We love you. We love you. This is all for you. This one's for you. Ang sablay na ito ay para sa inyo.
bilang pagbabalik tanaw at pag-alala sa mga layunin at adhikain ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, ating panoorin ang isang audiovisual na presentasyon na inihanda para sa pagdiriwang na ito. Home economics is the study of families and the resources available for them for the satisfaction of basic needs in changing environments. The College of Home Economics advances the discipline by enhancing the quality of day-to-day living of families and consumers. Empathetic to the concerns of Filipino individuals, families, and communities, the CHE addresses the most urgent issues and key concerns of human well-being such as food, nutrition, childcare and nurture, clothing, and shelter. The Food Science and Nutrition Department solves nutritional problems and enhances the physical, chemical, microbiological, and nutritional aspects of food for the improvement of food security. The Hotel, Restaurant, and Institution Management Department ensures that foods are adapted to the Filipino palate and are served in a way that is safe, healthy, and nourishing to their bodies and spirits. The Clothing, Textiles, and Interior Design Department addresses human spatial and clothing needs through thoughtful, innovative, and sustainable design and process solutions. The Family Life and Child Development Department recognizes the role of the family and the holistic development of family members in the care, development, and education of young children. The Pioneering Department, Home Economics Education integrates the various subdisciplines of home economics with attention on education and training, consumer studies, household resource management, and entrepreneurship and livelihood. As with the other departments, the strong research foundation of HE Ed prepares scholars and professionals who are exemplars of knowledge, skills, and humanitarian values committed to enabling individuals and families to become effective members of local and global communities through quality instruction, research, and extension. The CHE goes far beyond the mere teaching of how to do things. It examines the very reasons why things are the way they are, why they need to be transformed, and how. The CHE remains committed to serving the public and leading industries to support the growth and development
of the nation. Nais din natin bigyan ng pagkilala at bigyang pugay ang kolehiyo na kumalinga sa ating mga mag-aaral sa loob ng ilang taon. Bukod sa mga magulang at tagagabay ng ating mga mag-aaral, malaki rin ang naging bahagi ng kanilang ikalawang pamilya sa kanilang ikalawang tahanan. Panoorin natin ang alay ng mga mag-aaral para sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Pagbati mga scholar ng bayan. Ito ang kwento ng paghahanap at pagkakita ng kapanatagan, kapahingahan at kapayapaan. Matapos ang maalong paglalayag, sa wakas ay abot tanaw na natin ang lupa. Ngunit pansamantala man nating lilisanin ang tahanang kumupkup sa atin ng ilang taon, mananatili ang alaala, mga aral at pangako. Alaalang binuo kasama ng iba't ibang mukha sa iba't ibang sulok ng ating kolehiyo. Mga aral na luminang sa ating kamalayan, sa loob man ng kwadernong silid-aralan o sa lente sa ating harapan. At pangako na sa muling paglalayag ay maglilingkod at magbabalik para sa bayan. Alaala, mga aral at pangako. Ito ang aming alay sa kolehiyo. Ito ang wakas at simula. At ngayon'y inabot din ang wakas at simula. Natatanaw ko na bawat umagang darating na ika'y makakasama sa pag-isip, sa pisingon at tughan ng iyong mga ngiti. Ako ay papayapa ng muli at sa ating pag-iisa magkakasama ang pag-asa. Natatanaw ko na nagkabang na abutin ko. Hinihintay bawat maghapon na lilipas na ako'y sa bisig mo maliligtas. Sa haplos ng iyong kamay ako'y mahimlay at papayapa ng muli. Mga larawan at tinitipon-tipon, babalik lahat sa ating gunita. Mga larawan at tinitipon-tipon, babalik lahat sa ating gunita. Mga larawan at tinitipon-tipon, babalik lahat sa ating gunita. Mga larawan at tinitipon-tipon, babalik lahat sa ating gunita. Hinihintay ang pagpatala habang buhay, kung saan
Sa huling bahagi ng ating palatuntunan, ating pakinggan ang ating mahal na dekana at ina ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan na si Dr. Shirley V. Guevara para sa kanyang pangwakas na mensahe sa lahat ng mga magsisipagtapos. Kagalang-galang na panauhing pandangal, Director Celia B. Elumba, Assistant Vice President for Academic Affairs, Mary Delia Tomacruz, Vice Chancellor for Planning and Development, Raquel Florendo, dating Dekana Adelaida Mayo, mga kasapi ng College Executive Board, mga guro, mga kawani, CHE Student Council at iba't ibang samahan na mag-aaral, mga panauhin, at higit sa lahat, mga mahal na magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan, isang mapagpalaya at ligtas na araw sa ating lahat. Nag-uumapaw ang aking kasiyahan na batiin kayo, aming mahal na mag-aaral, 10 ng inyong mga magulang sa inyong pagtatapos sa ating mahal na kolehiyo at universidad. Ngayong araw, kayo ay pararangalan sa pamamagitan ng isang virtual na araw ng pagkilala na tunay na makasaysayan. Dahil sa kakaibang sitwasyon natin sa panahon ng pandemya ng COVID-19 virus, napapanahon ang tema ng ating recognition ceremony. Layag, pagtugon sa agos ng panahon. Akin munang bigyan ng sariling konteksto ang salitang layag sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa makasaysayang pagsasara ng mga paaralan at kagyat na paglipat sa remote learning. Ito ang umpisa ng napakahirap at mapaghamong paglalayag sa isang bukas na di pa malinaw hanggang ngayon. Ang paglalakbay ng aking administrasyon bilang dekana ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan ay tunay na napakabigat. Subalit naging katuwang natin ang administrasyon ng universidad, ang College Executive Board, ang ating mga guro, mga kawani, at ang CHE Student Council at iba't ibang samahan na mag-aaral sa kolehiyo upang gumabay sa mga pangangailangan ninyo. Ginawa ng mga guro na maibigay sa inyo ang kalidad ng edukasyon na naaayon sa pamantayan ng Universidad ng Pilipinas. Maging ang ating mga kawani ay nakaranas na maraming pagsubok sa paghahatid ng serbisyo sa inyo at sa kaguruan. Hindi naging madali ang daloy ng mga proseso, subalit kinaya namin lahat ito upang mabawasan ang bigat ng epekto ng pandemya sa inyong pag-aaral. Ang isa pang mabigat na hamon ay ang realidad na sa hanay ng mga guro, mag-aaral at kawani, may mga pumanaw o di kaya nagkasakit sa COVID-19 virus at iba pang karamdaman. Nangyari din ito sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Ang lahat ng ito ay naging bahagi ng ating paglalayag sa tinatawag nating new normal. Ang araw na ito ay isang patunay na napagtagumpayan ninyo ang unang yugto ng inyong paglalakbay bilang mag-aaral sa kolehiyo. Ang paglalakbay na ito ay nag-umpisa pa bago nagkaroon ng pandemya. Kaya inaasahan namin sa susunod na yugto ng inyong paglalayag, babaunin ninyo ang mga kasanayan, kaalaman at kagalingan na naibahagi ng kolehiyo upang kayo ay maging mapanuri at mahalagang miyembro ng lipunan. Sana nakatulong kami na pagtibayin at linangin ang inyong mga kakayahan bilang individual at bilang bahagi ng pamilyang Pilipino. Kayo ang magpapatuloy sa pagtuklas ng mga pamamaraan upang lalong pagtibayin ang pamilya bilang pundasyon ng ating mahal na bansa. Ito din ang magbubunsod sa kanila upang maging madali na nilang harapin ang mga bagong hamon ng lipunan sa new normal. At sa lahat ng ito, taas ninyong ipamalas na kayo ay tatakyubin na CHE pa. Maraming salamat po at palagi pong ligtas tayong lahat. Mga mag-aaral, si Dekana Shirley V. Guevara at ang buong kaguruan at mga kawani ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan ay taus-pusong bumabati sa inyong pagtatapos.
Hangad namin ang inyong patuloy na tagumpay at paglalayag upang tugunan ang agos at hamon ng makabagong panahon. Naway ipagpatuloy ninyo ang inyong mga atikain at huwag ninyong kakalimutan na magsilbi sa ating bayan at higit sa lahat sa bawat pamilyang Pilipino. Mabuhay ang Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Maraming salamat po. Ako po si Binibining Marian Michelle D.M. Navales mula sa Departamento ng Pagpapaunlad ng Pamilya at Bata. Magkita-kita po tayo bukas, Linggo, ika-25 ng Hulyo, para sa araw ng pagtatapos ng mga mag-aaral ng Universidad ng Pilipinas, na pangungunahan ng ating mahal na Chancellor, Dr. Fidel R. Nemenzo. Ako naman po, si Aaron Andrew Bonifacio mula sa Departamento ng Agham sa Pagkain at Nutrisyon. Muli, isang maganda at mapagpalayang araw sa ating lahat. Dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. Sabayan niyo kami sa pagkanta ng UP naming mahal. Sa mga magsisipagtapos, naway maging kanlungan ng ating katauhan ng mga prinsipyo ng pakikipagkapwa kasabay ng pagtanggol sa kalayaan at katarungan. Ito nang ipinagdiriwang sa araw ng pagtatapos, na ang mga iskolar ng bayan sa anumang larangan ang magpapatuloy na isabuhay ang husay at dangal bilang alay sa bayan.